Ayan na, kapang-kapa na. Yan o. Musok-usok na. Yan. Yan mga boss. Oh. Sana. Yan. Yun o. Sayang na kaya? Doon mamaya sa Sayang ba? sa rice cooker. Lighter. Wala nang bunga. Pero yan sinasabi ko, Mel. Ganyan no. Yung Ganyan no. na Anong gagawin nila dyan? guma, ng guma Oo. para Lalagay ko doon sa kuha ng motor para hindi papasukin ng sa side ng pasukin ng kuha ng meron ako din doon sa marupok na. Matagal na kasi. Pag ginanyan mo, na? Hindi na siya makunat. Marupok. yang kuha pang harang doon sa putik. Gawin mong mudguard. Oo, sa putik ba? Hindi ka mag-cut dyan. Sobra yan eh. Ano yan sa ilalim ng pole? Sa ilalim ba ng pool yan? Yun yung nilakat namin. Hingi ako dyan. Nasaan yung pool? May tubig pa. Oo. May isa pang pole kasi yan eh. Para sa isang pole naman yan eh. Iyan mga boss. Mga bossing ko. Iyan mga bossing. Iyan. Iyan. Iyan mga bossing. Masarapin yan. Yan. Yung yon mga boss. Ayan.